Good morning sa lahat po ng riders na nandito po sumuporta dito sa atin na pagtitipon-tipon para tutulan ang anti-plaka. Yung doble plaka na sinasabi nila na Republic Act 11235. Siguro naman alam po natin kung ano ang magiging epekto dito para sa atin na motorista. Napaka-delikado po pag ito po ay talagang inimplementa ng batas kasi maaring ito ang maging mitya po natin ng kapahamakan, lalo na yung plaka po natin sa harap sobrang laki at hindi angkop para dito sa motor natin sa Pilipinas, lalo yung mga underbone wala pong paglalagyan. So paano po natin ikakabit yung ganong kalaking plaka na ginawa nila as sinapatas na hindi naman lang gumawa ng feasibility study, hindi humingi ng mga kuro-kuro sa mga producers ng mga motor. Ang batas kong ito ay ginawa lang para sabi nila crime prevention, pero hindi po ito crime prevention matatawag. Kasi wala po na napatunayan na ito po ay nakakalutas ng krimen sa bansa po natin sa Pilipinas. Siguro naman, alam po natin kung ano ang ginagawa ng mga kriminal pag sila ay gumagawa ng krimen. Hindi po sariling motor o hindi naglalagay ng mga lisensyadong plaka sa kanilang mga motor kung gagawa sila ng mga krimen. Sobrang delikado ang batas na to para sa atin na motorista. Hindi lang po para sa atin na nagmumotor, kundi pati sa mga dadaanan natin. Sa lahat po ng riders na nandito, salamat po sa inyong pagsuporta sa pagtutol at pag-abolish ng RA 11235. Sa lahat ng riders, sigaw natin, MOTO Doble Plaka. Riders! I-abolish ang RA 11235. Share vote sa mga gumawa ng batas na to. Salamat sa inyo lahat mga kasama, mga kagulong. Sa lahat po ng mga riders na hindi pa nabanggit yung mga club nila, pagpapamanin nyo po sa dami po. More than 100 clubs po yung nandito ngayon. Hindi na po natin isa-isahin, pero nagpapasalamat tayo sa suporta na binigay nyo po sa lahat. Hanggang sa mga muli po natin pagkikita, kakasalubong sa daan, busina lang po. Salamat. Yun, nasa dulo. Grace Guardians. Ayun sila. Road Gear Riders Club. Bagwis, Pangasinan. Number 36, Club 150I, Team Pangasinan. Pero alam nyo po, napakadelikado talaga nung ginawa niya eh. Biruin nyo, pag wala tayong plaka, pag nahuli tayo, 50 to 100,000 yung multa natin. Sa kanila na yung motor natin, di ba? Wow! Para maging ganong kalaki ang ilagay nilang plaka para sa motor natin. Yun lamang po, maraming salamat. Unang-una, maraming salamat. At tayo nagkaisa, nanonood double play! Kaya po ba, President, nakiupod, may pinaparating kay utangin na take po doon! Ang bobo mo! Kaya yung sabi ng President namin, at sa PRC family,
Isa rin yung message namin sa kanya. Napaka-bobo mo! Di namin kailangan ng double plate. Di kami kriminal. Tarantado kang Dick Gordon. Maraming salamat! Au! Naghahanap buhay tayo, ginagamit natin ang motor. Hindi tayo kriminal. Para sabihin nilang lagyan ng malaking plaka. Ang plaka okay na yung isa. Nag-tourist na nga, ano pang kailangan nila? Yun lang po ang aking mga sasabi sa inyong lahat, mga kagulong. Maraming salamat. Mabuhay tayo lahat! Maraming salamat po. Isa lang tatalo dyan! Isa pa! Gordon, yupak ka. Ang problema sa plaka natin na isa eh. Ang problema lang na hindi nila nakita, walang police visibility. Di ba? Hindi naman masusolve yung krimen na animal na yan kung may police dyan sa kanto. Kung may CCTV, ang nangyari, CCTV, pang-display lang. Sa inyo, sa bawat municipality, alam ko meron kayong CCTV. Try nyo pumunta sa CCTV room. Siguro, may nakaganon, 3 taon na hindi gumagalaw. Anong dapat kailangan? Sana nakita nila, nakita ng author na to, si Senador Dick Gordon. Pangit ng pangalan, ano? Dick. Lick my dick. Wow, ang sama. Hindi nila nakita, dikdikin daw. Ang hindi nila nakita, yung kabutihan na ginagawa natin sa daan. Unang-una, pag may aksidente, sino man dyan kaagad? Riders! Pag may sakuna, nagcha-charity, riders pa rin. Meron bang grupo ng 4 wheels na umaantabi sa kanya? Wala, di ba? Kaya sa 2022, alam nyo na, ilabas nyo yung galit nyo sa pamamagitan ng pagboto ng yun, bukin na. Thank you! Good morning! Wala nang intro, Gordon! Putang ina mo! Anong pumasok sa kukote mo? Bakit ginawa mo sa motor namin 2 plaka? Ang pinagtataka ko, sa sobrang yaman at kuragot ng mga politiko, una, yung kalsada, hindi pa lubag-lubag, sinisira na. Ngayon, pinag-interesan pati mga plaka natin. Sobrang salamat na lahat na nandito ngayon. Maraming salamat din, Gordon. I love you all. Kasi nga, pagkadami dito, nagkakaisa tayo lahat para sa isang adikain. Sa ilaban na hindi talaga pwede. Pagkaliit ng motor ko, 2 plaka. Ang laban pa. Shit! Anong... Diba? Happy birthday! Kaya nagkaisa pala tayo lahat dito ngayon kasi birthday ni Sunsun eh. Ganito. Kaya ganun eh. Talagang sinusunod naman natin yung batas, diba? Oo, rider tayo, may lisensya. Yearly tayong nag-renew. Pati yung plate number natin na iisa, may hirapan pa silang ibigay. Tapos ngayon magdadalawang plaka, shit na naman. Diba? Kaya BLG, ayos ba tayo dyan? Maraming salamat.
Okay, so yan po yung kaganapan dito sa Lingayen Golf, Pangasinan. Yung po lahat, napakarami pong riders, mahigit 1,000 po yung dumalo dito. At yun yung kauna-unahang parang kanilang unity ride dito. Nang dahil lang sa Doble Plaka, ang naging positive na epekto nito ay nagsama-sama po lahat ng riders para tumutol po dito sa RA 11235 na niakda ni Senator Gordon po. So nawa sa Team Unity Pangasinan, yan ang maging umpisa ng pagkakaisa po ng mga Riders Club sa Pangasinan. Mabuhay po kayong lahat, mabuhay po mga riders sa Pilipinas, lalo na sa Pangasinan. Mabuhay po kayo. Maraming salamat. Ito lamang sa REV MOTO, abangan nyo po lagi ang ating coverage at sa masusunod na coverage natin, lalo na sa implementing rules and regulation po ng RA 11235. Abangan nyo po. Maraming salamat.